8 o'clock, 10, matatapos akong 10. Hello! May 1 million viewers. Ayan. May 1 million viewers ako. Thank you! Nawala. Han, panoorin mo ako live. Mamaya, pag may tao na. Hello! Hello! Pasok lang. 2 million viewers. Thank you. Sino kaya yan? Cool. Ayan, kahit 2 hours lang. Makapag-live tayo ngayon. First time pumasok sa first time kuhan ito. Makapasok dito sa YT na naka-live. So, pwede ko nang gawin sa aking cellphone. Thank you. Antay-antay tayo ng mga papasok sa aking bahay. Lamig. One million viewers. Thank you. Okay. Enrique Hill, hello host, thumbs up, thank you. Enrique Hill, si ano yan? Si Dad Eddie TV. Ayan. Si Dad Eddie TV. Tingnan ko nga. Ay. Si Enrique Hill, kung hindi si ano ang pumupunta sa akin, si Coco Martin, nandi si Enrique Hill. Ayan, puro artista. Thank you. Maraming salamat sa pagpunta. Ayan. Kahit tsurahan ni host. Kagagaling ko mag-upload ng aking kaartihan sa pag-facial. Ayan, Lisa Soberano. Hello host, thumbs up na din. Thank you. Maraming salamat. As always, very supportive talaga si Dad Eddie TV. Si Dad Eddie TV. Ayan. So, ingat-ingat kayo dyan, Dad Eddie TV, sa coronavirus. Ayan. Take 1,000, at least 1,000 milligram of vitamin C every day para malabanan yan. So, we need vitamin C. Mamaya, busy tayo bago mong upload.
Bago mong upload. Oh, sige. Mamaya yung coronavirus mo, ipa-play ko yun. Busy ako sa facial kanina kaya ito mamaya bibisitahin ko yung coronavirus ni ano. Pagbukas ko ng ano nakita ko yung ano ni Dad Edit TV bago niyang post na coronavirus. Okay. So, ingat-ingat lang tayo guys. Ayan, kaming dalawa pa lang ni Dad Edit TV. Kasama ko si Lisa Sobrano at si Enrique Hill. Thank you. Haha, mag-i-enjoy ka nun, host. Tingnan ko nga mamaya. Nakita ko lang sa notification ko, nabasa ko dito lahat pagdating ko. So, medyo na-busy ako kasi, yun nga, nag-facial pa bago ano, para may upload, ano. Ayan, so sana umusad-usad ang WH ko ngayon, Dad Edit TV. So, nasa 635 ako ngayon. Sana madagdagan pa. Okay, thank you sa 2 milyong thumbs up and 4 million viewers. Ayan. Thank you. Maraming salamat. Kahit 2 oras ulit tayo, okay lang. Basta nakapag-LS ako ngayong gabi. Ayan. So, meron pa yan, host. Ayan. Meron pa yan, host. Oo, sige. Darating sila. Okay lang yan. Nangisda din ako kanina, Dad Edit TV. So, dagdag din sa banana ko. O, diba? Nangisda ako kanina. Kaya, mamaya yung Ayan, Ma'am Rosan Adams is in the house. Hello. Hello, Ma'am Rosan Adams. Thank you so much. Maraming salamat sa pagbisita mo ulit sa akin sa live stream ko. Maraming salamat. Ayan. So, Mama Rosan Adams, if you are not connected to Dad Edit TV, monetize po ang channel na ni Dad Edit TV. So, guys, don't skip the ads. Ayan po yung main channel. Yan yung main channel ni na Enrique Hell at ni Lisa Sobrano. Ayan. Kaya wag natin i-skip yung kanilang ads para yun din ang support din tayo sa kanila kahit isang sentabo, 'di ba? So, darating din tayo kasi diyan kaya kailangan natin na magsuporta din sa kanila para 'pag tayo ay na-monetize na din, i-support din nila tayo, ayan. Enrique Hill, pinapanood ko na din now, madam, makeup tutorial mo naka-turn. Ala, na naman, akala na naman ni lolo ano, bata ako, saglit nga, ano ko, i-check ko. Ay sus, ni lolo gawayam. Ay ambot, ambot kay ni kay lolo kay permiin to turn off ang ano ko. Ayan, ayan, inon ko na, ayan. Okay, so pakitingnan na lang Dad Edit TV kung naka-on na. Inon ko na, binuksan ko na kasi si lolo ganyan siya 'pag ano, tino-turn off niya ang message sa mga video ko akala niya, bata ako, gurang na. Okay, so thank you. Akala ni siguro bata host kaya nga nakakainis. Ayan. So, thank you so much, Ma'am Rosan Adams. Ayan, sabi ni Ma'am Rosa, pahingi ng pritong isda. Ayan, kanino? Pahingi naman ng pritong isda. Ay, yes! Yes po, Ma'am Rose Adams. Okay lang po, mabibigyan ka ng isda. Ilan ka na ba? So, 350. Nasa grade 3 si Ma'am Rose Adams. So,
Diyan ka lang po, ayan. Sabi ni ano ay hello ma'am, si Mama Helen Mahandog Taylor and Master Joe Taylor is in the house. Thank you so much, ma'am. Thank you. Thank you for the love of Tamsak, Ma'am Helen, as always. Thank you. Boss Paxiw Pax is in the house. Hello, Boss Paxiw Pax. Ayan, ngayon lang ako nakapag-start. Thank you po sa pagpunta. Ayan, daan lang. Yes, ma'am, I know. Thank you po. Thank you. Thank you po. Maraming salamat, ma'am, sa pagdaan sa akin. Nakalatag din ako. Yes, ma'am. Okay. Okay, sige po. 2 hours lang naman ako, ma'am, siguro today. Then, sana makahabol ako sa'yo. Thank you so much. Ayan, Ma'am Rosanna Adams, thumbs up dan. Thank you. Ayan, Miss Rosans Adams, if you are not connected to that EDTV and Boss Paxo Pax, and also Ma'am Helen Mahandog Tyler, ayan, makakatulong sila. They are doing their live stream. So, makakatulong din sila para dyan sa bananas mo. Sa kanila din ako nakakuha ng malalaking bananas kaya ano niya, Mixed Idea, hello host, hi, hello, kumusta? Mixed Ideas, kumusta ang bahay natin? Oh, wow! Ang laki na ng bahay din niya, lumaki na ang bahay ni Mixed Idea, thank you. Thank you for coming. Sandy Yazir, still in the house, busy lang sis, okay lang, thank you sis. Sandy, busy lang si Boss Paxel Pax, thank you. Boss Paxel Pax, may ano po ako, may bago akong movie. Panoorin mo po. Ayan, no, prinomote ang movie ko, ano. Okay, thank you. Mix Idea, Chika Ding dati. Ayan, si Chika Ding Chika Pau. Iniba na niya yung kanyang name. Ako din, magpapalit ako ng aking name siguro. Ayan, so thank you Boss Paxel Pax, okey lang po 'yan, bidi-bidi lang tayo. Ayan, panoorin ko ninja ko. O sige boss, thank you. Maraming salamat, ayan. So, mix idea, ang ganda ng pagkaano, mix idea. Okay, so that's Chika Ding Chika Pao before. So, nagpapalit siya. Sandy Yasir, hello everyone. Hello to you, Mr. Sandy Yasir. Ayan, so shout out to everyone. Thank you, thank you. I-ano natin 'yan, i-workout natin. So, Miss Rosanne Adams is in grade 3 guys. She needs help. Kung matutulungan natin at hindi niyo pa siya kapamilya, tulungan po natin siya sa kanyang banana. She has 350 bananas right now. So, if you are not connected to her, kindly help Miss Rosanne Adams. Okay, thank you so much. So, shout out to everyone. Big shout out to Mr. and Mrs. Joe Taylor. Thank you so much, Ma'am Helen. As always, nakasupport ka sa akin kahit alam mong minsan hindi kita talaga nadadalaw dahil mahalos magkaano yung oras natin. But then, make it sure one of this time madadalaw din kita sa inyong live stream. Ayan. Also, shout out to Dad Eddie TV. Ayan, monetize na po ang channel ni Dad Eddie TV, guys. So, if you are going to visit his channel, kindly please don't skip the ads, guys. Yan lang po ang ating maitutulong sa kanya. Yung kanyang harang ay panoorin natin ng buo. Ayan, so thank you for the love of Tamsak, Mr. Sandy Yasir. Ayan. Yes, tama, correct. Correct, mix idea. Talagang ano 'yan, maganda yung ano mo, ang naging name mo ngayon. O 'di ba mas mix mas umiksi. Ayan, so shoutout ng bongga sa'yo, Sisi Garadeshes with love. Thank you so much. I love you, Sisi, and thank you for the love of Tamsak. And oh my God, Eco Deco Vlog. Thank you. Hi, ma'am. I miss you.
Na-miss kita, hindi na ako nakakadalaw sa'yo, ma'am. Winorkout ko talaga ng ano, naabutan din kita. Yes, ma'am, thank you so much. Ayan, si Ma'am Eco Deco Vlog, ayan, very supportive 'to, and, she is also my kababayan, proud Oragon. Ayan, so I met you blue, ma'am, naka-blue na sa akin si ma'am. Thank you so much, ma'am, for coming to my LS today, thank you. Yan, dito lang ako sa'yo, sabi ni Sisi Garada sa Should Love. Thank you. Salamat ho, sabi ni Ma'am Eco Deco Vlog. Eco Deco 22 Vlog. So, very supportive yan. Ayan, Miss Rosan Adams, if you are not connected to Ma'am Eco Deco 22 Vlog, she is also doing her live streaming. So, makakatulong siya kasi I've been there before I got my 1,000 bananas. So, kindly check if you are not connected to Ma'am Eco Deco 22 Vlog. Kindly be connected. So, ayan. So, guys, shout out to everyone, to my 9 million viewers and 8 thumbs up of love to Bicolana Ako Vlog. So, thank you. Good evening to all of you guys. Okay, so we can go further today. I think so. So, I have to extend my time if you are so many viewers that are coming over on our live streaming today. But then, ayan, love to each other guys. Lahat kayo, magmahalan kayo dyan. Kung alam nyo na hindi pa kayo konektado, maging konektado. And again, as a reminder guys, we have one monetized channels in here now. That's Dad Edit TV. Dad Edit TV is a monetized channel. So kindly please don't skip the ads if you are going to visit his channel. Okay? Ayan, sabi ni Sisi Garada siya should love at Eco Deco 22 Vlog. Shout out sa'yo. Ayan, so Eco Deco Vlog, Garada siya should love. Hello. Ayan, Sisi Garada siya should love at Rosan Adams. Hello sa'yo. Sandy, yes sir, PG lang host, lumalafang. Yes, maglapang ka. Maglapang ka na dyan, ilafang mo na lang kami. Tsaka inomo. O, di ba? Okay, so lumalafang pa si Sandy Yasir. So if you are not then connected to Sandy Yasir, kindly be connected. Basta guys, tamang nood, tamang bakas at tamang tapik lang tayo guys. So guys, let's go, let's grow and be positive. Ayan, anyan, magic word na naman ni host, no? Spread the love that lasts a lifetime, but don't spread the love that lasts in a day. So, I think you know what I mean, di ba? Mahalin mo ang nandito sa bahay ng buong buong puso mong pagmamahal. Huwag mo siyang mahalin na good for one day lang. Kasi pagising mo sa umaga, wala na yan. Laglag na. Ayan. So, mahalin ang bongga para pasok sa banga. So guys, big shout out to my 9 million viewers. Thank you so much. So guys, may mga minions tayo dyan. That's Liza Sobrano and Enrique Hell. Ang nagmamay-ari po niyan is si Dad Edit TV, ang main channel niya. Shoutout also to Boss Paxel Pax. Yes, Boss Paxel Pax is in the house. Nakabidyo lang dahil alam naman natin, as I'm always saying, na we have to understand those working OFWs kasi they are working, pinagsasabay nila yung YT world. So, magintindihan tayo at maging mapasensya tayo, 'di ba? Kung naunahan mo siya, learn how to wait and be patient. They will hug you back. Okay. So, Iwazon. Hello, Miss Iwazon is in the house. Hello, host. Yes, shout out. Yan, big shout out to Miss Iwazon. If you are not connected to Miss Iwazon, please be connected, guys. She is also a very supportive friend here in OYT. Ayan, so malaki-laki ang bahay niya. Na-monetize na ba ang channel mo, Miss Iwa?
Ayan, sabi ni Miss Ewazon, Paksew Paks, hello. Ayan, so nandyan lang si Boss Paksew Paks. So guys, always remember our OFWs na very ano yung time nila, especially when working, yung time nila is talagang nagtatrabaho pa. But then, they will hug you back and return after their work kasi napakahigpit, 'di ba? So alam naman natin 'yan. Kahit hindi tayo naging OFW ang iba sa atin, sana maintindihan 'yon. So, learn how to wait and be patient, guys. Ayan. Ay, wow, monetize channel din pala kay Miss Iwazon. Ayan. Monetize channel na ba? So, I don't know. Yes, na monetize channel na. Di ko alam. Ayan, so, Ma'am Ewason, yes host, monetize na ang channel mo? Miss Ewazon? Para at least masabi natin. So, if Miss Ewazon is a monetized channel, kindly don't skip the ads, guys. Yan. Yan na lang yung maiaano natin sa kanila at this time. Kung ngayon ay muni-muni pa tayo naman ay 'pag namuni ay hindi na tayo nagmuni-muni, muni na talaga, 'di ba? Ayan, okay. So, congratulations, Miss Iwason. So, we have 2 monetized channel right now. So, that's Dad Eddie TV and Miss Iwason. So, don't skip the ads, guys. So, thank you so much, Miss Iwason. Kahit yan ang mga talagang ano, talagang very supportive na naging mga kaibigan ko sa YT World na even though they are already monetized, but then they have the time to visit the channel, the small YouTuber like us. So, thank you so much to those two monetized channels, that Edit TV and Miss Iwasan. So, guys, don't skip the ads. Okay, so from Sisi Gara Desa Should Love at Iko Diko 22 Vlog, dumaan ako sa bahay mo sis, naki-birthday ako. Ayan, so thank you so much. Ayan, si Ma'am Iko Diko is also a Bicolana. Ayan, but then she's staying in Japan. I think Japan. Yeah, Japan. Naka-off comment niya. Oo nga sis, naka-off comment. Nino sisi. Sino ang naka-off ang comment? Para masabi natin. Kasi minsan, wala namang ano, wala namang mga censored na ano, 'di ba? Ako nga, yung mga facial ko minsan ino-off ni lolo, akala niya bata siguro ako. Ayan, so Miss Iwason, Gara Dishes with Love. Hello, ayan. Ay, si Ma'am Iwason daw maraming off ang comment. Yes. Ako siguro 'pag na ano na ako, before siguro ako ma-monetize, may off din ako, 'no? Kasi yung may 4 ako na copyright yung music ko sa ano, sa video. Ayan. So, from Ma'am Echo Deco 22 Vlog, okay, salamat. Puntahan din kita at Gara Dishes with Love. Ma'am Echo Deco, ano, malapit ka na po ba or monetize na? Minatamis na Ferdinand. Hello, sir. Thank you. You are newbie here daw sabi niya. Minatamis na Ferdinand, sir. Thank you. Thank you, maraming salamat. Talagang ni-recharge mo ako dun sa mga message mo sa akin. Na-recharge ako. 'Di ba sometimes talaga when you are feeling down and you are thinking of quitting, but then may isang tao na darating sa na talagang mare-recharge ka. No, you don't have to quit. Just go on. Okay. So thank you for that, Mr. Minatamis na Ferdinand. Thank you so much, sir. Ayan. Sabi ni Minatamis na Ferdinand, kumusta po sa lahat ng mga kaibigan? Sabi ni Mr. Ferdinand.
Ayan guys, so we have 3 monetized channel in this moment. That's Miss Iwason and Daddy the TV and also Minata Miss na Ferdinand. Yan, si Mr. Minata Miss na Ferdinand. He is also a monetized channels guys, so please don't skip their ads. Okay? Sabi naman, Miss Iwason, 'pag bata yung video off po, okey. Ako nga ino-off, eh, kahit hindi ako bata, Miss Iwa, naiinis ako kay lolo. Ayan, from Mr. Minatamis na Ferdinand, shout out to you, pretty host. Thank you so much. Am I pretty right now? Thank you. Thank you for the compliment. And Ricky Hill, video mo naman ay ha. Yes po, Dad Eddie TV, no problem. Thank you for always being here on my live stream to support me as always, Mr. Dad Eddie TV. Minatamis na Ferdinand, don't give up. All your friends are here to support you. Yes, sir. Thank you. Maraming salamat talaga. Ayan. Lisa Zabrano. Ayan. Still, it was on. Thank you. Thank you for the very red heart. Thank you. From Ma'am Eco Deco Vlog, dito lang. Yes, ma'am. Thank you so much, ma'am, talaga. Sabi ni ma'am, huli. Kumbaga sabihin ni ma'am, huli ka, naabutan din kita. Thank you so much, Ma'am Eco Deco. Iyan, nung nag start ako sa mga bananas ko, sila yung mga pinupuntahan ko. Then now, Miss Iwason is already monetized. So, congratulations to those 3 monetized channel na nandito sa atin ngayon. Ayan guys, shout out ng bongga for my 10 million viewers, 9 million thumbs up of love. Ayan, so thank you, thank you, thank you. Maraming salamat sa inyo sa pagpunta. Ayan. So, ayan, namumula ang heart ni Ma'am Imason. So, thank you, Ma'am, ha. Ah, marami pa. So, good luck. Good luck na lang. Good luck sa lahat. Yan, kasi monetize na sila. But then, they are reaching out those small YouTubers like me na hindi pa namo-monetize, ayan. Kasi pinapakita lang nila na talagang yung support nila is nandito sa atin, guys. Lalo na tayo na hindi pa namo-monetize para 'wag tayong panghinaan ng loob, maging matapang tayong harapin, 'di ba? Everything will be okay on the perfect time, sabi nga. So, we need to strive more. Okay, so ayan guys, patuloy lang tayo. Let's go, let's grow, and be positive. Ayan, maging positibo na lang tayo ngayon. So, ayan, sa isang kong mentor, nandyan si Minatamis na Ferdinand, si Sir Ferdinand. Ayan, monetize channel siya guys. Ayan. So, sir, ayan guys, pakitulungan niyo din po si Sisi Garadeshes with Love. Ayan, yung aking friend na si Garadeshes with Love para sa kanyang banana. So, grade 3 pa lang siya guys, 317. So, if you are not connected to Garadeshes with Love, kindly be connected. Let's open arms nating tanggapin si Gara Desas with Love para naman ay makabanana na siya this month or next month. Pero kaya yan. Medyo busy kasi siya kaya hindi siya masyado nakakapag ngisda. Kasi busy talaga. Siyempre, mga OFW, no? Ang hirap ng buhay. So, kailangan natin silang intindihin. So, thank you so much. Maraming salamat sa mga nandito. Nandyan din si Boss Paxew Pax. Nandyan din si Mr. Minatamis na Ferdinand. Yan. Dad Edit TV. Iwazon. And Ma'am Eco Deco. Also, Mr. and Mrs. Joe Taylor. Ayan, yung kahit alin dyan ang puntahan nyo, either si Ma'am Helen Mahandog Taylor or si Mr. Joe Taylor, dalawa sila. Ayan, Mr. and Mrs. din sila. So, thank you guys. Big shout out also to
Roseanne Adams, thank you so much for all the way from Australia. Yeah, thank you. Sino pang hindi ko nabasa? Sandy Yasir. Yes, Mr. Sandy Yasir is in the house na naglalafang daw siya. Sabi niya maglafang lang siya. Mixed Idea. Guys, si Mixed Idea na she is Chika Ding Chika Pao before. So, nilipat niya yung pangalan niya into the short one. Mixed Idea na siya ngayon. So, siguro naman ay matatatak naman sa isip niyo na, ay si Chika Ding Chika Pao, yan, siya yan. Si Mixed Idea. From Sisigara, this is with love at iwasan, kadadaan ko lang sa bahay mo. May iniwan akong pagkain sa misa mo, ikaw na bahala magsuli ng bowl sa akin. Ayan. Bowl niya, isauli ang bowl, yes, thank you. Ayan si Sisi Gara Dashes with Love, ayan masarap din magluto, ang dami niyang pagluluto, kaya Gara Dishes with Love, ayan. So ako guys, papalitan ko rin ang pangalan ko one of these days. Papalitan ko na ang pangalan ko, 'no. Okay, so shout out to my 9 million viewers. Thank you. Maraming salamat. Maraming salamat. So 9 tayo ngayon. Maraming salamat sa inyo guys sa pagpunta sa bahay ko. Ayan. Nag-start ako ng late kasi ano pa ako, nag-download ako ng aking movie. So may bago akong movie guys. Panoorin niyo ang movie ko. Panoorin niyo ang movie ko, ano, na-check niyo ba? Open pa ba ang ano niya? Na-open na ba ni lolo ang comment? Kasi minsan hindi niya ino-open. Nakakainis ito si lolo. Ayan. So, ano natin, check ko nga ulit. So, ayan, okay na. Thank you so much guys talaga sa pagpunta nyo. Ayan, so siguro marami pang pupunta. Basta ako ngayon magla-livestream ako ng 2 oras, kahit dalawang oras na, 'di ba? Okay na 'yon. Sa Filipina Swedish Vlog, hello sa gandang host, thank you. Hi ma'am. Ayan si Ma'am Filipina Swedish Vlog, ayan magkasama kami lagi niyan sa gabi 'pag hindi ako makatulog, hinahanap ko siya. Do'n ako sa kanya nakikitambay magpaantok habang nangingisda. So, thank you so much, Ma'am Filipina Swedish Vlog. Ayan, guys, if you are not connected to Filipina Swedish Vlog, kindly be connected. She is also doing her live streaming, I think 1 a.m. Philippine time. Yang ano niya, marami ding isda doon. So guys, kung naghahanap kayo ng isda, puntahan nyo din si Ma'am Filipina Swedish Vlog, ayan. Si Renz Mangubat, alam niyo si Renz Mangubat, 'di ba? Pumunta 'yon sa channel ko ng ano pa lang siya, wala pa, grade 1 siya nag-graduate sa akin. But then, makakabanana na si Renz, gano'n siya kasipag. So, congrats to you Renz, sana dumalaw ka at makita mo yung mga kasamahan mo nandito pa rin sila, salamat, ayan. Thank you. You are always welcome, Sisi Filipina Swedish Vlog. Thank you. Maraming salamat. Ano, Sisi Filipina Swedish Vlog, nung last ko na LS, dinalaw ako ni Mr. Adrian Rodarte dito. Kaso hindi siya makaakyat kasi hindi ako naka-StreamYard. Kaya nandiyan lang siya nag-support sa akin till na matapos ako. Shoutout lang siya. Opo, dumalaw siya. Dumalaw siya dito ano, ma'am. Ayan, so sabi ni Mr. Minatamis na Ferdinand, BG me. Yes po, sir, thank you. Okay lang po 'yan, basta mga busy na OFW namin, sige lang. Alam namin 'yan, ayan. From CC Filipina Swedish Vlog, Adrian is very supportive. Yes, he is.
Very ano talaga siya, very supportive. Tapos sabi ko sa kanya "Sir Adrian, are you still there?" Then, mamaya-maya magme-message siya na, "Yes, yes, I am still here." Sabi niya kasi hindi siya makaakyat kasi hindi nga ako naka-StreamYard. Pero kung naka-StreamYard ako for sure mag-support siya ng ano. Ayan, gardening with Skinny Boy Randy. Good morning, everyone. I'm here. Yes, good morning to you, Mr. Gardening with Skinny Boy Randy. Ang haba ng name. So, to welcome to my live streaming. Thank you so much for coming. So, you're from what country, Mr. Gardening with Skinny Boy Randy? From what country do you come from? So, foreigner si Mr. Richmond. Richmond, VA. Ano ba yung VA? Ayan. USA. Yeah. So, Mr. Gardening with Skinny Boy Randy is from USA. Virginia. Yeah, Virginia, USA. Okay, thank you. Thank you for coming on my live streaming, Mr. Gardening with Skinny Boy Randy. He is all the way from USA, Richmond, Virginia. Okay, thank you for coming on my live streaming, sir. I will hag you back later. I'm not yet connected with you, so I will give you my hag back later after my live streaming, Mr. Randy. Okay, so from Ma'am Echo Deco 22 vlog at Gardening with Skinny Boy. Hello. Ayan. So you can make friends to all the people in here and my live streaming, Mr. Gardening with the Skinny Boy Randy. Yeah, you are welcome. Okay, thank you. Mr. Gardening with the Skinny Boy Randy. Hello, Echo Deco 22. Ayan. So, guys, if you are not connected to Gardening with the Skinny Boy Randy, kindly be connected. Let's be friends to her. To him, rather. She's a boy. He is a boy. So, gardening with the Skinny Boy Randy is in grade 5. Wow, you're having a banana. Yeah, you have a having a banana. Gardening with the Skinny Boy. So, he has 500 right now. So, guys, let's go, let's grow and be positive. So, shout out to everyone for my 8 million viewers. Thank you. Thank you so much. Boss Paksiw Paksis, alis muna ako ha, sundo pa sa madam ko. Sige boss, thank you. Maraming salamat po, Boss Paksiw Paks. Ayan. If you are also not connected, Mr. Gardening with Skinny Boy Randy to Boss Paksiw Paks, kindly check his channel and be connected. So guys, Gardening with Skinny Boy Randy is all the way from USA, Richmond, Virginia. Okay, so USA, US of A. Okay. Thank you for the love of Damsak, Boss Paxo Pax. Thank you so much. Ayan, ingat ka po. Ingat sa pagdadrive. Magsusundo na sa kanyang madam. So, yan ang sinasabi ko, guys. We have to understand those working OFWs. Learn how to wait and be patient. And later on, if they have their break times or finish their job, they will hug you back. Okay, so thank you for my 11 million thumbs up of love. Thank you. Ayan. Thank you also, Ma'am Filipina Swedish Vlog. Dito lang si sa BG. Yes po, Ma'am. I understand. Thank you. And thank you also, Ma'am Filipina Swedish Vlog for the love of thumbs up. Thank you. So, from Mr. Gardening with Skinny Boy Randy, I saw your home Eco Deco. I am following. Yes, thank you. So that's it. So shout out to you, Ma'am Eco Deco 22 vlog. Mr. Gardening with Skinny Boy Randy is down to your home. So okay, so shout out to everyone. Shout out to our three channel monetized channels right now in our
live stream. That's Mr. Minatamisna Ferdinand, Dad EDTV, and Miss Iwazon. So if you are going to visit their channel, kindly don't skip the ads. Okay, so that's it. So keep the ball rolling, guys. Let's go, let's grow, and be positive. Thank you so much. Thank you so much for the love of Tamsak. So that's 11 and now that's 10. It's okay. It's okay. Thank you so much, guys. Iko to 22 vlog. Okay, thanks. At Gardening with Skinny Boy, follow back to. Yes. It's from Gardening with Skinny Boy Randy. Thanks, Iko. Yes. So, Mr. Gardening with Skinny Boy Randy, I will follow you later. I will give you my thumbs up on your home. So she has 500. Okay, so shout out to the 8 million viewers. Thank you. So guys, if you are not yet, give me the thumbs up, guys. Okay, so shout out to everyone. Big shout out to Mr. Gardening with Skinny Boy Randy. Thank you for coming. Mom Echo Deco 22 vlog. Hi, and big shout out to you, Mom. Also, Mom Filipinas with this vlog. Big shout out to you, Cici. Boss Paxo Pax. Yes, big shout out to you, sir. Also, Mr. Minatamis na Ferdinand, big shout out to you. And as always, a very supportive friend, Dad Edit TV, big shout out to you. Yeah. Monetized po ang channel niya. Also to Mom Ewanson, big shout out to you. And Sisi Gara Dishes with Love. Okay, so thank you so much. Also sa Mr. Sandy Yazir. Thank you. Kahit naka-BG kayo, it's also a big help to one that doing the live streaming. Okay, so counted pa rin yan. Thank you so much. Okay, sino pang hindi ko natawag, guys? Lahat na. Okay, so 8 million viewers. Thank you. Ayan. So keep the ball rolling, guys. Love to each other. Share your love to each other and spread the love that lasts in a lifetime, but don't spread the love that lasts in a day. So, magmahalan kayo basta tamang tapik, tamang bakas, at tamang nood lang ang gagawin natin para pasok sa banga. Do the right thing, rather. Okay. So, shout out to everyone. That's the 8 million viewers. Thank you so much. Ayan. So, guys, are you still there? Nag-isdaan sila. Sige lang, isdaan lang kayo. Dito lang si host. Maghihintay lagi sa inyo. Ayan. Also, don't forget to love Gardening with Skinny Boy Randy. So, Enrique Hill, BG lang host. Yes po, Dad Edit TV, no problem. I know naman po. Sina-shoutout lang kita para at least maano nila yung mga pangalan nyo. Lalo may bago tayo. Ayan, our newcomer is uh, Mr. Gardening with Skinny Boy Randy. He is all the way from Richmond, Virginia, USA. Ayan. So thank you so much for coming, Mr. Gardening with Skinny Boy Randy. Kindly also uh, play my movie, my new upload for today. Thank you. Okay, so guys, shout out to everyone. Always be positive. Okay, so sabi nga ng ano natin, 'di ba? Maganda ba ang ano natin ngayon? Ang title natin ngayon is Don't wait for opportunity, create it. Okay. So, maganda-ganda. Maganda-ganda. So, ngayon, maging positibo lang tayo, mga motivational quotes. Ayan. Magbasa kayo ng mga libro. Kung
kung napapanghinaan na tayo ng loob, pero hindi tayo darating sa gano'n, maging positibo whatever happens. Maano natin 'yan. Okay. So guys, shout out to my 8 million viewers. Thank you, and the 10 million thumbs up of love. Maraming salamat. Thank you so much for the love and support. Ayan, kahit mga monetize na ang channel ay dinadalaw pa rin tayo. Maraming salamat sa inyo. Ang lamig. Masakit sa ulo. Ayan. Si Lisa Soberano at si Enrique Hill naka-BG sa akin. Maraming salamat. Mga artistahin. Si Coco Marte, nagprobinsyano pa siguro kaya wala pa. Meron pa bang tira ang aking pay kapwa? Kain ako ng candy. Okay. So, shout out to everyone. Ayan, mag-message na kayo para may basahin ako. I wish they were here forever. Ayan, so Joanne and Bernard, pasok na po sa bahay ko. Ayan, so Joanne and Bernard, if you are not connected to Joanne and Bernard, be connected also to Joanne and Bernard. Marami na yata ito si Joanne and Bernard, so 1.112. Hello to you, Digital Fanboy. So guys, let's welcome Digital Fanboy. Thank you so much, Digital Fanboy. Good evening also to you, Digital Fanboy. Ayan, so i-help din natin si Digital Fanboy. Magkain ako ng candy para hindi maano ang lalamunan ko. So guys, Digital Fanboy is in grade 4. She is also 452. So, madali na siya mag-grade 5. So, guys, kindly help. Ayan. Yes po, ma'am. Ma'am, CC Filipina Swedish Vlog, BGCs. Yes po, okay lang. Naintindihan ko yan, ma'am. Sige lang po dyan dahil may baby siya. So, guys, ayan. Unahan nyo na si Ma'am Filipina Swedish Vlog. Ayan, si Joanne and Bernard, kung hindi niya pa kapamilya, kindly. We have 3 monetized channels na nandito, Digital Fanboy, that's Dad EDTV, Iwazon, and Minatamis na Ferdinand. They are monetized channels, so kindly don't skip the ads, guys. Okay, so guys, okay lang, sige lang, mag-anuhan tayo. Magmahalan kung sino ang maunahan dyan. O yan, nandyan si Nasisigara de sa Should Love. So we have 7 million and 10 million thumbs up. Guys, pa-thumbs up naman si Ho sa mga hindi pa nag-thumbs up dyan. Thank you, thank you. Maraming salamat. So, bukas pipili lang ako ng mga magbabawas tayo ng moderators. Ayan, so guys, if you are not connected to each other, go na kayo, magsipag-isdaan na kayo.
Okey, ayan. So, bago natin si Digital Fanboy. Si Digital Fanboy ang galing ng mga ginagawa niya, yung mga robots. Magagaling na ang gandang collection 'no? Ang gandang collection niyan ano bro, Digital Fanboy. Iba-ibang robots, ang galing niyang gumawa. Okey, so sige nag-isdaan kayo, nandito lang ako, hintayin ko kayo. Wala akong mabasa, eh, kaya maghintay ako sa inyo. Mag-isdaan na muna kayo. Okay. So we have, 7 million viewers. Nahanap ko yung may laman pa na candy. Candy. Ayan. So mag-isdaan na kayo para makarami kayo. Yung mga hindi pa ano, maliliit pa. So mag-isda-isdaan tayo. Thank you sa lahat na nandito. So, ayan, may 1 hour pa tayo. Yes, ma'am, ay, Sisi. Sisi Filipina, Swedish vlog, okay lang. Go ka lang dyan, dyan ka lang. Baka gising na si baby, eh, ano, okay lang po ako. Nag-ano lang talaga ako ng mga kahit ano, 2 oras ngayon. 2 hours everyday para tapos sabay upload na lang ng mga movies para may tulong sa viewers. So, ayan. Ano ba 'to? Okey. So, tulog pa si baby. Okey. Sige ma'am, gawin niyo muna ang ginagawa niyo kasi siyempre iba pa rin talaga ang ano, iba pa rin talaga yung ikaw ang gumagawa sa lahat sa bahay, 'di ba po? Lalo 'pag ang Pinoy 'no? 'Pag ang Pinoy iba pa rin kaysa sa iaasa mo sa mga kasama sa bahay. Okey, so ayan. So, shout out to everyone. Ayan. Maaga pa sabay-sabay ang LS kaya medyo konti. Pero okey lang yun na mangisda sila basta ako dito lang. Dito lang ako maghihintay. So, thank you for the thumbs up. Ayan. Ayan, sabi ni Joanne and Bernard. Joanne and Bernard, Fanboy Dan. Ayan. So, Digital Fanboy, are you still there? Ayan, si Ma'am Eco Deco dito lang. Yes po, ma'am. Okay lang po, ma'am. Thank you. Thank you sa mga biji-biji niyo. So, Digital Fanboy. Joanne and Bernard, Digital Fanboy Dan. Ayan. So, mag-anuhan na kayo dyan. Also, gardening with Skinny Boy and Randy. Nandyan siya, yan, taga US. Thank you so much. Maraming salamat. Nandyan pa rin si Sisi Gara Dishes with Love.
So, if you are not connected to CC Garades with Love, be connected, guys. So, tulungan natin yung maliliit na ano natin na nandito. Si Digital Fanboy, tsaka si ano, sino ito? Si CC Garades with Love, nasa grade 3 pa lang. Okay, so, let's go. Shout out doon sa tatlong monetized channel, Miss Iwazon, and Menatamis na Ferdinand, and Dad Edie TV. So, if you are going to visit their channel, kindly please don't skip the ads, guys. So, ayan, BG-BG lang kayo dyan. Malaking tulong. Yung mga nagbibideo sa akin, malaking tulong yan. Big help yan sa mga nagla-live stream. Kasi hindi naman natin maiiwasan, 'di ba, na busy tayo. Siyempre nagtatrabaho, may mga inaasikaso sa bahay, mga anak, ayan. Kaya okay lang. Sabi nga, learn how to understand and be patient. Okay. So, dito lang tayo maghintay. What, ayan, sabi ni Ma'am Ecodeco22 Vlog, Gara Dishes with Love. Dan, ayan. So, hello to you, Sisi Gara Dishes with Love. Ayan, nagbalikan na sila yata. Nagsuklian sila. Ayan, so thank you. Sige, dito lang ako mag-iintay sa inyo. Mag-isda-isda ta. Ang lamig. Shout out to the 6 million viewers in the house. Thank you so much. Maraming salamat sa bisita nyo sa akin ngayong gabi. So, we have 7. Ayan, Sisi Gandang Honey is in the house, guys. Ayan, so if you are not connected to Sisi Gandang Honey, please be connected. Ayan, so Sisi Gandang Honey, thank you for the love of thumbs up, Sisi. Ayan, so nandito yung dalawa, si Sisi Garadeshes with Love and Sisi Gandang Honey. So, yung binata namin wala, busy pa yata si Darna Alec OFW UAA. Ayan. Go lang tayo. Ayan. Malapit na, February na. Sana mamoni na tayo. Malapit ka na ba, Sisi Ganda? Sisi Ganda, honey. Sisi Ganda, honey. Pero ano ako nadagdagan ako ngayon Sisi, 635 na ako. 635 na yung WH ko, Sisi. Ayan, Ecodeco, hello at gandang honey. Sabi ni Ma'am Ecodeco22 Vlog. Wow, oo, nadagdagan ako ngayon, Sisi. Kaya thankful din ako. 'Di ba? Yung nawala ay bumalik siguro. Yun, nag 635 na ako. So, konting kimbot na lang maka 1,000 na Sisi. Tapos, sa phone ko pwede na ako mag-live kasi inopen na ni Lolo. Dati hindi pa pwede, ngayon 'pag pinindot ko pwede na ako mag-go live kaya saktong-sakto. 2K5, 2,509. Wow! 2K 509. 525 2,509. Okay, ang dali na lang yan, Sisi, kunti-kunti na lang.
download LS, tsaka may mga viral videos ka naman, ako kasi wala kaya ano, sakto lang. Mahahataw din 'to kahit walang ano, viral. Malay mo makagawa ako ng viral, ano kaya yun, lumangoy ako sa ano, patubigan ng palayan, mag-viral kaya ako, sisi. Si Chubby Babe, madali nang umuwi si Chubby Babe, sisi. 14, 14 na. Nagkain ako ng candy kaya para hindi maano ang lalamunan ko. Pasayawin mo si Kuya Bagyo Boy. Hindi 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 sisi, hindi marunong yun sumayaw, parehas kami kaliwa ang mga paa. Maglalangoy na lang kami dun sa tubigan ng palayan doon, tapos kasama ang mga palaka. Itabi ko nga ang pusa ko, ayan. Ayan. Ayan, sabi ni Ecodeco22 Vlog, nasa ibang bansa ka po host? Hindi po ma'am, nandito lang ako sa Baguio kaya lang medyo nagbaba ang temperatura kaya mas malamig ngayon, malamig. Nandito lang po ako, nasa Baguio City na po ako nakatira. Umuuwi na lang ako sa Bicol 'pag bakasyon or may kailangan puntahan, may kailangang, mga important matters to do. Pero nasa Baguio City po ako. So at, this time ay kagabi nasa ano kami, ilang, degrees yun? 11 or 10? Tapos ngayon, mababa pa rin, 12 yata ngayon. Yes, 12. 12 degrees. Nasa 12 degrees. So, 'pag ganitong buwan kasi dito Ma'am Ecodeco22 Vlog, ano, mas malamig talaga, parang doble yung lamig niya. Ayan. Opo, malamig po talaga. Malamig. Kaya ang ano, ang sarap matulog pati medyas ko ang kapal-kapal. Dito nga, oh, naaano yung kamay ko. Kaya 'pag ano, 'pag hindi ko na maano, makaya yung sa kamay, pagkatapos ko maghugas ng mga pinggan, katapos ko magluto, talagang naggagwantes ako, yung naggo-gloves talaga ako kasi parang ang sakit hanggang dito sa ano, balikat sa lamig. So 'pag from, December, January, February, tapos March ng second week of March, gano'n din ka-ano. Opo, malamig dito ma'am. Masarap ang klima dito. Sakto lang na kaya ng ano, yung lamig. Pero ako kasi parang na-adapt ko na kaya hindi masyado ko naiinda na yung tubig 'pag naghuhugas. Pero may time talaga na as in na parang akala mo ay galing sa ref na ano, na tubig na ang lamig-lamig, iyon, ganyan. 'Pag ganitong buwan, pero 'pag ano naman, 'pag summer, sakto lang siya. Bale mapresko siya sa umaga, pero sa gabi mararamdaman mo yung lamig, na talagang lamig. Pero sa umaga mapresko kahit maglakad-lakad ka wala kang sasabihin, "Ay mainit." Hindi, super ang ganda ng klima dito. Kaya gusto ko dito tumira. Dito na ako maninirahan kasi maganda ang klima, hindi mo kailangang gumastos sa aircon.
Ayan, kasi ano, malamig na. 'Pag maligo ka, yun may heater lang. Yun lang ang pinakagastos mo dun, pero yung aircon hindi na. Pero sa Bicol kailangan mainit, eh. So, Baguio City is the summer capital of the Philippines. Kaya ang ganda-ganda ng ano dito, ang ganda-ganda ng tawag dun, ng klima. Sa ibang parte dito sa Baguio gaya ng, sa may Benguet nagfo-fruits yung mga vegetables. Nakita mo yung nag-a-ice. 'Di ba sa umaga 'pag gising niyo may morning dew na ano, tubig yun 'di ba? Pero dito, yellow na siya, nag-ice. Nag-ice na yung morning dew. Matutunaw man siya pero ano na yung leaves nung mga vegetables, parang naano na siya, nalusaw. Nalusaw sa lamig. Ayan, so that's Baguio City. Okay, so thank you so much. Ayan. Gandahos Monico-Nico. An ay, opo, yung pusa. Ayan o. Ilang taon na 'to sa akin? 2015? 5 years. Solar siya. Wala siyang battery. Bale ano, solar lang siya. Ayan, kaya ginaganon ko para hindi inaano siya, para yung liwanag ng ano, solar siya kasi humihina din magkampay 'pag wala na siyang energy. Ayan, kawayan mo sila. Kiti-kiti, moniko-moniko, moniko-niko. Mm, lucky cat. Nagwe-wave. Iba-ibang kulay yan, eh. Ay, iba-ibang laki pala. Ito yun. May puti niyan. Pero ang kinuha ko yung gold. So, matagal na siya. Unang lipat namin dito sa bahay. Yan, kasama niya yung mga insenso. Yan. Kunting may asin, may tubig at bigas. Saka pera. Yan. Kasi pag lilipat ka ng bahay, ganun daw. So, that's a lucky charm. So, shout out to everyone. Ayan, naka 1 hour na tayo. So, we have 1 hour more to go, guys. So, go lang kayo dyan. Malay mo may pumasok pa na madami-dami kasi halos kasabayan ko mag-live stream. Kaya, konti ang tao pero okay lang. At least, yung WH naman yung inaano natin eh. Thank you so much sa pag-support sa akin. Ayan, so hanggang bukas. Naka 1 hour na tayo, so may 1 hour pa. Go lang kayo dyan. Mag-isdaan na. Sino pang hindi nyo naisda dyan? Nandyan yung foreigner natin na isa. Sino yun? Si Mr. Gardening. Ano yun? Mr. Gardening with Skinny Boy Randy. Ayan. So, he is from
Richmond, Virginia, USA. So 11 thumbs up. Thank you. Thank you for the 11 thumbs up. Ayan. Kasama ko lagi yung pusa ko. Ayan. So, taas-taas natin si pusa. Para makita nyo si pusa. Ayan. Ayan si pusa. Ni hao ma. Say wei. Mayo Shen. Ayan na. So, hello. 5 million viewers, thank you. And 11 thumbs up. Hello also. Big shout out to my Sisi Garadeshash with love and Sisi Gandang Honey. Thank you for coming. And our brother Darna Alec OFW. So thank you for the support. Also to Ma'am Eco Deco Vlog. Big shout out to you, Ma'am. And Boss Paxo Pax, Mr. Minata, Mr. Ferdinand, and Dad EDTV, Miss Iwazon, and Sandy Yasir, John and Bonnard. Yeah, thank you. And Mr. Gardening, Master Gardening. Hindi ko ma-memorize yung pangalan niya. Also, big shout out to Digital Fanboy. Thank you for coming to my live streaming today. So, Digital Fanboy is the newcomer on my live streaming. So, kanina ko siya naging friend. So, then pinuntahan niya ako. So, thank you. Also, Mr. Gardening with Skinny Boy Randy. Thank you for coming on my live stream. Dad Edit TV, hello. Big shout out to you. Ayan. So, natawag ko na ba lahat? Ayan, natawag na. Thank you. So, shout out lang tayo. Hello. Thank you sa 11 million na thumbs up. Sumayaw ka daw sabi ni Ganda Gani. Mabiral. Tubig manhan. Okay. So we have 5 million viewers. Thank you for the 5 million viewers na nag-stay. Thank you so much. And 11 million thumbs up. Maraming salamat. Ayan. So, going straight tayo ngayon. Hataw natin yung WH natin para mamuni na tayong lahat. Si Ma'am Ecodeco, ano na po, malapit ka na rin po ba? Ilan na po ang WH natin? Malapit na ba? Malapit na po ba sa katotohanan? Kami malayong malayo pa sa katotohanan. So, ito. Si pusang malupit, ang pusang malupit. No mo, Enya. Enya, kwelay. So, thank you guys. Ayan. Ay, ayan pala, bali apat na ano. Ay, si ma'am, hindi pa kasi ako nag-play ng ano mo, ma'am. So, Ma'am Eco Deco 22 Vlog is also a monetized channel 2 weeks ago. Thank you, ma'am. Ay, congratulations, ma'am, So, we have that 4 monetized channels right now. That's Ma'am Eco Deco. Ma'am Eco Deco, I was on Dad EDTBN, Mineta Miss na Ferdinand. Also, welcome. Muni na mi host 2 weeks ago. Yes, thank you, ma'am. Congrats sa'yo. Cycly.
Mr. Cycly is a newcomer on our live streaming today. So, how are you, Mr. Cycly? Ay, nakatago yung mga banana niya kaya hindi natin alam kung ilan na saya. So, Mr. Cycly is a newcomer, guys. So, let's welcome Mr. Cycly. If you are not connected to Mr. Cycly, be connected to him. Okay? Sabi ni Ma'am Eco Deco Vlog, thank you, host. I'm okay po, thank you. Thank you din sa pagpunta. Ayan, so salamat. Maraming salamat for my 12 million thumbs up of love. Thank you, guys. Ayan. So, if you are going to visit the channel of Ma'am Eco Deco, Miss Iwazon, Dad EDTV, and Mr. Minata Mr. Ferdinand, kindly please don't skip the ads kasi they are monetized channel. So, congratulations to all of you na mga monetized na yung channel. Thank you so much. So, hopefully kami na ang susunod na kabanata ng monetize. Kami na ang susunod na kabanata. $500. So, ano ba to? Yung salamin ko. So, Mr. Cycly is 500. So, he is in grade 5, guys. So, kindly check if you are not connected. Ayan. So, Eco Deco Vlog 22, hello po. Cycly, ayan. Still in the house, Lisa Sobran and Enrique Hell is Dad EDTV, guys. Ayan. Mr. Cyclin, nanonood po ako ng Haranghi support system po. Yes, thank you. Thank you. Tama ka dyan, bro, Mr. Cycli. Sabi ni Ma'am Eco Deco dito vlog, kayo na susunod host. Yes, sana po, ma'am. Kasi ang baba pa po ng WH ko. Pero going strong, be positive lang. Positive lang tayo, guys, sa lahat. Thank you sa support ninyo. Lahat tayo mamomonetize, guys. So, magtulungan lang tayo at magmahal ng totoo. Ayan. So, thank you so much. Si Mr. Cycly, nasa grade 5. Ayan. So, from Ma'am Eco Deco 22 Vlog, thank you at Cycly, dagdagan ko banana mo. Ayan. Oo nga si ma'am, ako nun, ang dami niyang binigay sa akin. Madaming binigay sa akin na saging si mama, no, Ma'am Eco Deco 22. So, at last, monetize na si ma'am. 'Di ba? Oh, ang dami sunod-sunod si Miss Iwazon, si Ma'am Eco Deco, si Dad EDTV, tsaka si Mr. Minatamis na Ferdinand. Yan. Very supportive yun si Mr. Ferdinand din. Suporta din siya sa mga naghahabol ng WH. Kaya, thank you. Thank you sa lahat. Mainom ako ng tubig. Ayan, so may 12 million na thumbs up of love si host. Maraming salamat. Ayan. So, ayan, tulungan din natin itong Cycly. So, grade 5 na siya. Ayan, so puntahan mo si Ma'am Eco Deco, Mr. Cycly.
Mhm. Madagdagan ang banana mo, maraming banana si ma'am. Si Ma'am Eko Deko. Ayan, so sabi ni Mr. Cycling, Ma'am Eko Deko, napuntahan na po kita, sarap po ng luto niyo, yung harang niyo po dalawa, hehehe. Oo, 'di ba? So 2 weeks ago daw siya ano, Mr. Cyc na-monetize. So sana tayo na ang susunod 'no? Nag-e-LS ka din, Mr. Cycly? Mag-LS ka na rin. So, yan. So, ayan. So, 6 million. And 12 thumbs up of love. Thank you. Maraming salamat. Sabi ni Mr. Cycly, wow, galing naman. Tayo na po susunod, Ma'am Host. Laban lang. Oo nga, di ba? Pag natapos mo ang banana mo, susunod na ang watch hour mo. Kaya go lang, tama, lumaban tayo sa hamon sa atin ni Lolo Whitey. Kaya yan. Kayang-kaya yan. Ilaban lang. Okay? Andito po ako kasi naka-on po notif bell ko sa'yo. Okay. Thank you. Andito po kasi ako naka-on po notif bell ko sa'yo. Thank you, thank you. Ayan, from Ma'am Eco Deco 22 Vlog, maraming salamat at Cycling mamaya. Mamaya didikit ko na sa'yo kambal ko, ayan. Si Eco D, sa kanya yun. So, ano niya, bali si ma'am tsaka ikaw ay si Eco D. Kaya, nakakuha ka ng ilang banana kay ma'am. O, di ba? Ako, ang dami niyang binigay sa akin noon. Talagang sinuport ako ng bongga ni ma'am. So, thank you sa lahat. Ayan. Shout out to Garada sa Sweet Love, Gandang Honey, and Darna Alec OFW. Ayan. Shout out also to the 7 million 7 million viewers right now. Thank you. Thank you for coming. And to my 12 million thumbs up of love. Ayan. Sabi ni Mr. Cycly, ay thanks po ma'am Eko Diko. God bless you po at sa'yo host. Yes, thank you din. Thank you din sa'yo. Ayan. So mamaya ibibigay ko din sa'yo yung akin. Ayan. Sige nga, puntahan na kita sa intro. I-ano ko lang yung intro mo para mabigyan na kita. Ayan. So, i-play ko lang. So, ayan. Ayan, Mr. Cycly. Ayan, binil na kita. Na ano na kita. Yung intro mo ang inano ko. Watch. Full watch ko yung intro mo na ano yun ang inano ko para madali. Ayan. Ayan. Ma'am host, kamukha nyo po si Tuesday Vargas. Tuesday Vargas talaga. Thank you. Iba-iba ang kamukha ko no. Pag nakalugay ang buhok ko, ang kamukha ko daw si Regine Velasquez. Ngayon naman si Tuesday Vargas. Bukas kaya sino na? Si, si Pia Wurtzbach. Ayan. Sabi ni Ma'am Eko Diko,
Donna si Rico, dikit ko na sa'yo sa intro cycle, ayan. So, yang binigay sa'yo si Rico, alaga din yan ni ano, ni Ma'am Eko Diko. Binigay din sa'yo Mr. Cycly, ayan. Sabi ni Mr. Cycly, "Thank you po Miss Host, malaking malaking tulong po 'yun." Yes naman, gano'n lang tayo 'di ba? Haha, mga famous naman po kamukha niyo. Kaya nga 'di ba, ang daming nagsasabi sa akin kamukha ko daw si Regine Velasquez. O first time ko nakarinig na sinabi mo kamukha ko si Tuesday Vargas. O kaya sabi ko, "Ay artistahin pala ako." Ayan, sabi ni Mr. Cycly, "Thank you po ng marami Ma'am Eko-Deko." Ayan, so makakadagdag yan sa banana mo and hopefully this week, you will be on grade 6. O, 'di ba? Konting kimbot na lang, mare-reach mo naka-banana ka na. Ayan. So, go lang tayo. Still, we have the 6 million viewers and the 12 million thumbs up of love. Thank you so much. Ayan. Yes po, Miss Ho, sa may mata at pisngi banda, artistahin talaga po. Hehehe. Ganun ba? Ay, hindi nga ako na ano eh. Ano ba yun? Hindi kasi ako na ano eh, nakita ng, ha? Hindi ako na-discover. Hindi ako na-discover ng mga manager ng mga artista. Siguro kung na-discover ako, eh, artista na talaga ako ngayon ano. Ayan, so salamat sa mga papuri niyo. Santissima Trinidad na artista 'yan 'no, hindi tayo na-discover. Kung na-discover lang ako ngayon, eh. Ayan, sabi ni Ma'am Eko Diko 22 Vlog, "You are welcome at cyclist, suportahan lang tayo, kapit lang." Yes, thank you. From Mr. Cycly, "Ang kamukha ko lang Miss Sos, yung pusa na pakaway-kaway sa tabi mo." Kasama ko lagi 'yan. Kasama ko lagi 'yan, nandiyan yan naka-display sa may ano namin, pero sabi ko itabi ko. Dahil ang katabi ko nung dati yung pinag-eksperimentuhan kong garlic o tinanim ko na yung garlic ko. Kaya inano ko rin yun, dinownload ko din yun sa YT. Ayan. Joker talaga si Mr. Cycly. So, Chinese ka. Kasi Lee. Oh, 'di ba? From Ma'am Iko-Diko 22 Vlog, dikit na rin ako. Dikit na rin ako, Cycly. O ayan, nakailan ka kay Ma'am? 3, 4? Nakailan ka kay Ma'am Iko-Diko? Ayan. Yes po, Ma'am Iko-Diko, thank you po. Naka-on na po notif bell ko sa'yo. Support ko din po kayo ni Miss Host. Thank you. Maraming salamat, Mr. Cycly. Si Mr. Cycly is ano, Lee, Chinese. Okay. Ayan, so maganda ang pag-ano ko ngayon. First time ko 'to na pumasok dun sa ano, sa go live sa YT. Direct na ako. O 'di ba inopen na ni Lolo. Kasi naka-banana na ako. Ayan. So, thank you sa lahat, lahat, lahat talaga na sumuporta sa akin. Maraming salamat. Ayan, ang bubunuin na lang natin. Ang watch hour ko nasa ano na, nasa 635 na. So, hopefully madagdagan pa bukas, 'di ba? O, saglit lang. Okay. Hindi po singkit ang mata ko ho, Miss Host. Singkit lang kung kinagat ng langgam.
Oo, hindi kasi siyempre 'di ba kung ang papa mo ay Chinese tapos Pinoy ang mama mo, mayroon talagang lumalabas na gano'n. Kasi ako nga ganyan, eh, 'di ba pure Chinese ang mama ko pero Pinoy ang papa ko. Tapos ang talagang singkit ang mata sa amin yung bunso kong kapatid, yung sumunod sa akin tsaka yung kuya ko. Ay, si ano pala, halos lahat naman, 'di ba? Halos lahat naman yung mata, eh, may pagkaano, pagkahawig pa rin sa Mother D, eh. Ayan, but my father is a pure Filipino. Ayan, ako po pure Cebuano talaga. Ay, taga Cebu ka? Hala, uy, taga Cebu pala si Mr. Cyclie. Nandiyan yung kapatid kong isa sa Cebu. Nakapangasawa siya ng isang Cebuano. Saan nga sila? San Remigio. San Remigio, Cebu City. Doon sila, taga doon ang asawa niya. Tapos ang husband niya nagtatrabaho sa ano, operation manager siya ng exotic resort sa Malapascua sa Cebu. Mas okey na po na 'di ka singkit kasi 'pag singkit ka 'di mo na kamukha ang mga artista. Sa ulo 'to si Hindi natuloy ako artista ano, tama, tama 'yan. Tama 'yan ano, talaga po malayo po yung San Remigio dito dito, hihi. Ayan. Ayan, Mia Alfonso, bigay ko po 'to sa'yo at sa ikli. Okey sige. Mia Alfonso, kanino si Mia Alfonso? Mia Alfonso, yakapin mo din ako. Ayan. So, malayo nga kasi 'di ba from airport kasi magsakay pa sila ng ano, ng parang bus, 4 na oras. So, malayo nga sa city. Pero yung ano sa Malapascua Resort, ayan. Mia, maraming salamat po. Ikaw po si Ma'am oo, tama kay Ma'am Eco Deco 'yan. Ma'am Eco Deco, sa kanya 'yan. Ayan. So, dumami na yung ano ni Ma'am Eco Deco. Ma'am, iyakap mo man sa akin. Iyakap mo din ako, tsaka iyakap mo na din kay ano, yun sa ka-friend ko taga Isabela din siya, taga Isabela si Sigara Dishes with Love kasi grade 3 pa lang siya, 312 yung banana niya. Sabi ni Mr. Cycling, mahirap na po magala Miss Sus kasi may coronavirus. Yun nga, eh, ano ba 'yan, 'no? May coronavirus. Ka Kahit sa mga mall 'wag tayong pumunta, ang dami-daming foreigner, ayan. Sabi ni Mr. Cycling, "Ma'am ikot-ikot damay-damay na po sa yakap kami ni Jose." Oo nga, 'di ba, Mr. Cycling? O 'yan, okey. So, ayan marami pa diyan yayakap sa'yo, unahan mo si ano, ito, si Dad Eddie TV sa kanya si Coco Martin, puro artista naman sa kanya, yayakap sa'yo. Ayan, ibaba ko yung ano niya, Dad Eddie TV, ayan. Yan si Dad Eddie TV, monetize din ang channel niya. Ayan, sa kanya yan si Liza Soberano, sino pa yun? Si Enrique Hill, si Coco Martin, sino pa? Marami siya, 5 yata, 6. Ayan, so unahan mo si Dad Eddie TV. Ayan, si Gandang Honey ano din yun, ilan sa kanya, si Mahalin Mo Ako, Binaliwala Mo Ako, si Sarah Gomez, sino pa yon?
Ang dami nila. Kaya 'pag nag-risk back yan, eh, inuubos nila. Ayan, yes host, salamat po. Yes, ayan, monetized channel yan si Dad Eddy TV ano bro, Bro Cycling, okey. So go, i-go mo na yan. Ako binigay ko na sa'yo, pasensya ka na wala akong mga galamay. Wala akong galamay. Nag-iisa lang si ano, Bicolana ako Vlog. Okay, so we have the 12 million thumbs up. Maraming salamat. So, ayan may 30 aha, 25 minutes more to go. Ayan, so tapusin lang natin. Magto 2 hours lang ako ngayon. Miss Ho, salamat po. Yes, you are always welcome. Maraming salamat. Ayan, so Daddy D TV, dadalawin ka ni Mr. Cycly. Ayan, ibigay mo ng todo lahat sa kanya. Itodo mo na yung mga hawak mong artista diyan. Yan, isabay mo na din si Sisi Garrett Dishes with Love para makabanana din sila parehas. Ayan. Thank you. Ayan, Enrique Hill, nandiyan na si Dad Eddy TV, Mr. Cycly. Ayan na si Lisa Cebrano. Ayan. Si Dad Eddy TV yan. Panoorin mo na lang yung ano niya. Ano lang, support natin sa kanila kasi monetize ang channel nila. So, ayan, support tayo. Okay. Ayan, sabi ni Ma'am Eco Deco 22 Vlog, 3 na binigay ko kay Cycly. Ayan, thank you so much, ma'am. Maraming salamat po, Ma'am Eco Deco. Thank you so much. Ayan, so, ayan si Dad Eddy TV, magbibigay din yan sa'yo. Bro, Cycly. Ayan. Lami kaayo. Si Sigara Desha Should Love. Ayan. Nandyan din yan. Ayan. So guys, si Ma'am Eco Deco, ayan, no, magbakas lang kayo, talagang magbabalik yan. Hindi lang isa, dalawa, kundi 3. Ayan, sabi niya, magbakas lang. So, go guys. Go, itodo. Ayan. Ayan, from, Bro Cycly. Makikisis na din po ako, Miss Jose. Naka-bro ka sa akin eh. Thanks po. Yes. Oh, yan si Bro Cycly. Si Bro, ayan. Yan ang mga tawag ko sa inyo, si Bro. At nandyan ang daddy ko, si Dad Eddy TV. Ayan, i-go nyo na. Also, Boss Paxel Pax. Si Boss Paxel Pax has 5, I think. May 5 siya. So, pwede nyong anuhan yun, si Boss Paxel Pax. Ayan. Sabi ni Bro Cycly, Ma'am Eco Dico, maraming salamat po ng marami. Ayan. So, you are always welcome. Live stream ka na din. Mag-live stream ka na rin, Bro Cycly. Ayan, sis Bicolana, di ko po makita kay Daddy. Dad Eddy TV. Malaki ba yun? Dad Eddy TV. Ayan siya, ganyan. Malaki yung din niya sa dad. Anong, ayan. So, saan ba si Dad? Dad Eddy TV, ilapag mo nga yung ano mo. Hindi ko alam maglapag nung ano, yung link. Hindi ko marunong. Ayan. Sabi ni Ma'am Eco Dico 22 Vlog, you're welcome at Cycly. Ayan. Sis Bicolana, di ko po makita kay Dad Eddy TV. Ayan, so, saglit hanapin ko nga itong Dad Eddy TV na ito. Dad Eddy TV. Dad Eddy TV. Yung picture niya, yung parang ano siya. Ayan o.
Nakita mo? Ayan yung picture niya. Ayan yung picture niya ano, yung picture niya. Sige sis, hanapin ko. Okay, sige bro. Hanapin mo siya. Ayan, so monetize ang channel ni Dad Eddy TV. Ayan. Okay, sige hanapin mo para maanuhan ka, matulungan ka din ni Dad Eddy TV. Sabihin mo na lang galing ka dito. Galing ka dito. Para may code siya. Malaman niya. So, ayan. So, thank you to my 5 million viewers. Ayan, kahit 5 lang sila. Nasaan ang iba kasi na ano, okay lang yun kasi mangisda sila. Walang problema sa akin. Kaya, ayan. Go na kayo. Magsipag, ano kayo dyan. Magsipag kayong mangisda. So, we have 4 million viewers. Thank you. Ayan. Maraming salamat. Wag mong bakit ba natatago yung banana? Yung banana. Not banana. Okay. So, we have already. So, we have 20 minutes more to go, guys. Ay, 18 minutes. 18 minutes. So, yan. Tatapusin lang natin itong 2 hours natin ngayon. Then, bukas naman. Millions. Ano yan sabi niya? Sabi ni siya po tong may 2.3 sub at yes, siya po yan. Siya. Siya po yan, bro. Siya na nga si Dad Eddy TV. Yung parang naka-sketch yung ano niya, yung profile ng ano niya. Siya yan. Okay na yan. Ano mo. Okay, sige. Ano mo na, isdain mo na. Isdain mo na yan. Para makadagdag sa'yo. Wala nang battery ay. Nalubat siya. Nalubat ang pusa ko. Nang hina. Paharapin muna natin sa ilaw na mag-charge. Para kakaway ulit siya. Sige, check mo na bro.
para ano, magka-friend kayo. You are the one. Okay. So, we have the 3 million viewers. Ayan, okey lang na 3 na lang kasi mag-aano naman na tayo mamaya-maya, 'di ba? Ayan, kumaway na, nagkaway na. So, thank you. Maraming salamat sa mga sumuporta sa live ko ngayon. So, i-check niyo na para kung sino pa yung hindi niyo ka-ano, ka katapik, ay tapikin niyo na. Binisita ko na po siya, nag-iwan na din po ako ng bukas, ang haba ng harang niya, 2 pa. Ayan, so ayan Daddy DTV, dinalaw ka na ni Bro Cycly. Ayan, si Bro Cycly isang Cebuano. Ayan, so 'di ba iba-iba kung taga saan ang mga nagiging kaibigan natin dito sa YTO, yan. He is from Cebu City. Okay. Ang lamig. Ang lamig-lamig. So, ayan. Mahaba ang harang 'no, 'pag bago siguro mahaba-haba ang harang ng mga ano nila pa. Ayan. So, may 10 minutes pa tayo. Ayan, sabi ni Bro Cycly, yes po, advantage din po kasi sa YT kasi makakahanap ka ng kaibigan, dadami pa banana mo, sis. Kaya nga, 'di ba? So, ako ano, eh, nung naka 900 na yata ako nun, eh. Oo, 900. So, talagang inano nila, binanatan ng saging kaya 3 days ako bago nakabalik sa iba na mga ano sa akin. Kasi para hindi malaglag, pero the following day nalaglag siya nalaglagan ako ng almost 20 na bananas, then grumaduate ulit ako kinabukasan, o 2 beses ako grumaduate at hindi na siya nabawasan. Tas hinintay ko yung email ni ano, ni Lulu Whitey. Dumating siya after naka-graduate ako ngayon, so nagbilang ako. Ika-3rd, magfo-4th day na nakakuha ko yung ano, yung letter niya na kinongratulate niya ako na naka 1K na ako. So, saka dun na lang ako nagbalik nung nakuha ko na yung letter. Ayan, buti na lang sis nung nakita kita sa isang LS, binisita agad kita. Opo, thank you. Maraming salamat. Ayan, so magkaano na tayo ngayon? Mag-livestream ka na din. Nagla-livestream ka na rin? Bro, nagla-livestream ka na rin Bro Cycly? Mag-livestream ka na habang maliit pa ang banana mo para may WH ka na nakatanim.
Ang hirap ng ano, ng WH kunin. Ang banana 'pag tinutukan mo, in a span of, 1 week kaya mong kunin. Pero yung watch hour ang hirap. Sabi ni Boss Likely, "Nahihiya po kasi ako sis, camera shy ako." Hindi, 'wag kang mahiya, kapalan mo ang mukha mo, tingnan mo kami makapal ang mukha. Mag-StreamYard ka muna, tapos puwede kang kung nahihiya-hiya ka pa, hindi mo gamay, i-invite mo sila na aakyat sa live streaming mo, o 'di ba? Ako sis naka 1K plus WH na ako. Ah, talaga? Ang galing mo naman. Ako nga ano pa lang, alam mo kung magkano ako? 635. 635 pa lang ako, ang WH ko. Kaya ang ginagawa ko, nag-LS ako ng 2 hours ngayon, tapos mag-upload para sabay siya sa ano, sabay na rin siya sa mapapanood ng ano, mapapanood ba na maano, maipon-ipon yung mga watch hour. Ayan. So, ayan. Okay lang po 'yan, malapit ka na din. Oo nga, 'di ba, sa gano'n lang kasi sinasabay ko na lang yung LS saka yung pag-upload. Pero 'pag wala akong mai-upload talagang nag-i-LS ako ng mahaba. Pero upload ako isa, so it's okay na. So makakahabol pa rin 'yan, positive lang. So, okey na yung ano mo kasi 'pag nag-LS ka pa niyan, ayan mas lalong mahahatak yung ano mo, tataas lalo 'yan. So, madali mo nang ano yung watch hour mo. Siguro 'pag naka-banana ka na, siguro mga nasa 1,000 plus ka na or 2,000 na watch hour. Wala pa, siguro or 1,000 plus, ganyan, or 2,000, ganyan. Bibisita din po ako sa'yo para makadagdag sa watch hour mo, pambawi man lang sa kabutihan mo sis. Okay lang, thank you. Maraming salamat, bro. Maraming salamat. Oo, yung ano ko lang naman, yung mga video ko kasi bibihira lang yung ano, mahahaba. Pero humaba man sila mga 13 or 22 minutes, ganyan. Yan yung mga videos ko, pero at least madami-dami na. Madami-dami na din yung naiano ko. Ayan. Mr. Danilo Dan Navarro watching here. Yes, thank you, sir. Thank you for coming. Ayan, nandyan po si Bro Cycly. If you are not connected to Boss Danilo Dan Navarro, kung hindi mo po pamilya si Cycly, ampunin niyo na si bro. Ayan, so thank you ulit, Mr. Dan Navarro for coming. Ayan, humabol pa si sir. Humabol pa talaga si sir sa thumbs up. Thank you sa thumbs up, sir. Maraming salamat. Ayan. Ayan, si Mr. Danilo Navarro. Danilo Navarro. So, ayan. Shout out sa mga gaya kong bago. Ayan. Nandiyan po si Bro Cycly. Unahan ka na daw niya. Ayan. So, si Mr. Cycly. Ilan ang banana mo, sir?
bago pa lang din si ano, grade 5. So, inaano pa lang niya yung road to grade 6 ni Mr. Cyclee. Kaya go lang tayo guys, ayan. Thanks Cyclee, sabi ni Mr. Danilo Dan Navarro, ayan. So, humabol pa si sir. So, may 5 minutes pa tayo. Okay lang, sige. Ah, magpalitan kayo ni Mr. Danilo Dan Navarro, bro, Cyclee. Ayan. So, big shout out to my 6 million viewers. Thank you for the support. And for staying on my live streaming, guys. Maraming salamat. Mhm. So, ayan. Mag-anuhan na kayo dyan mag-isdaan kayo ni Bro Cycling Mr. Danilo Dan Navarro. Thank you, thank you. Ayan. So, nakahabol pa si sir. Maraming salamat, sir. Ta-da-da-da. Ayan. Ayan. S- Sabi ni Mr. Danilo Dan Navarro, konti na lang banana ko, kinain ng kapitbahay, yung iba 1 kilo lang kasi na. Ay, gano'n. Ayan, siguro, ano talaga, na i-check mo po yung likely spam kasi minsan binabasura lang ni Lolo yung mga comments. Yung comments nila. Punta ka sa YT Studio, i-click mo yung parang guhit diyan, 3, i-click mo, then punta ka sa comments, then punta ka naman sa taas, i-click mo naman. Ayan, kasi kung minsan may likely spam talaga ng mga comments, lalo na ang comment, "Hello, bagong kaibigan 'to, padikit naman, pabalik naman." Ayan, basura talaga ni Lolo. Tapos ko-comment, "Hello, new subscribers here." Yan, siyempre basura ni Lolo yan, kaya punta siya sa spam. Kinaumagahan, bagsak na ang banana mo. So, ayan. So, we have the 6 million viewers. Thank you. So, guys, we have 2 minutes more to go. Mag-i-end ang live streaming ni host. So, bukas naman tayo magsama-sama. Ayan, bukas siguro, maka-4 na oras ako. Try ko yun. Ayan, sabi ni Bro Cyclee, "Hi Sir Danilo, pinuntahan na kita po. Nanood po ako sa patulpo nyo. Hehehe, pinanood ko din po 2 harang na mahaba. Okay lang sana kung latundan." Ay, monetize na si Sir. Si Sir Danilo Dan Navarro. Nge, this, mga ano to yung mga ano ni Sir, yung mga ano niya, kickback, ay ano yun? Kickboxing, ay ano yun? Thanks box sa cycling. Ayan, okay, so, Titang Malantas. Hello ho sa lahat. Hi, hello Miss Titang. Maraming salamat sa pagpunta. Yes, yes, may mga harang na si Sir Danilo. Ayan, nakatago kasi ang banana niya kaya hindi natin alam. So, Sir Danilo, congrats. Congratulations to you, Mr. Danilo Dan Navarro. Monetize na ang channel niya. So, kami na ang susunod, no, Mr. Danilo. Ayan, si Titang Malantas. Ayan. Justin Bieber, does the cat says hi to everyone? Yes.
The cat says hello to everyone. Hi, shout out to everyone. Justin Bieber. Ayan, Danilo da Navarro. Opo, bagong money lang po ako. Last June lang po. Yes, wow, June. Oh my goodness. Oh my gulay, June. July. Oh my God. Big time na si Sir Danilo. So that Justin Bieber is in the house. So Justin Bieber. Wow. 49.3 million subscribers. Thank you, Mr. Justin Bieber, for coming to my live streaming today. Thank you so much. Ayan, nandiyan din si may titang Malantas. Ayan, Enrique Hill. So, ayan. Ano kaya to si Justin Bieber? Si Justin Bieber. Ayan. Ting- Bro, Cycly, tingnan mo. Puro bigatin ang nandito sa akin, no? Puro artista. Ayan na, may Hollywood star pa. Nandiyan si Justin Bieber. Hello, Justin Bieber. How you doing? Ayan, Enrique Hill and Lisa Sobrano still here. Thank you. So, ayan guys. Ayan. Ayan nga, artista nga, di ba? Ayan, oh, may Lisa Sobrano, may Enrique Hill. Wala pa si Coco Martin. Wala pa. Wow, artista, sabi ni Mr. Danilo da Navarro. Wow, artista. Sabi ni Titang Malantas at Danilo da Navarro, dikit na ako sa'yo, pakibalik na lang. Ha, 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 pakibalik na lang. Bro, cycling, ha, o nga sis, bigating kaya nga. Ayan, Filipina Swedish vlog, sis, bye muna ako ha, kay BC. Yes po, thank you so much for the VG Mama Filipina Swedish vlog. Thank you for the support. Maraming salamat. Ayan. From Eriko Dico Vlog. Ho, salamat Sleepy Nami. Pasok na maaga bukas. Yes, Ma'am Eriko Dico. Thank you so much po. At least magtatapos na din ako. Extend ko lang po ng konti. Matapos na din po naman ako. So maraming salamat sa inyo. Ayan, from Mr. Dan Danilo Navarro. Thank you, Titang Malantas. From Ma'am Ikudiko, salamat sa lahat. Yeah, see you next LS, sabi ni Ma'am Pilipina Swedish vlog. Yes, Ma'am, thank you. Thank you to all of you guys for the support and my pleasure na nandito kayo sa aking live streaming today. Ayan, so sa Bro Cycly at Justin Bieber, shout out. Ayan. Tingnan mo, dinalaw ako ni Justin Bieber. Okay, BG hanggang matapos kayo host. Yes po, matatapos na ako. I-extend ko lang ng 2 minutes pa. So, I'll extend my live stream for 2 minutes, guys. So, I have to end my live stream. And see you again on my next live stream tomorrow. Okay? Ayan, hala, totoong siya yun. Kaya nga, di ba? 49.3 million. Ayan, hala, totoong siya yun. Kaya nga, oh, di ba? Tiningnan ko kasi yung niya. Ayan, no. Sabi niya, does the cat says hi to everyone? Sabi niya. So, thank you so much, Mr. Justin Bieber, for visiting me on my live stream. Talaga, I'm so happy to see you. So, ang talaga niya is 49.3 million subscribers. So, meaning, siya nga yun. Sabi nila, oh, siya nga yun. Ayan. Salamat sis. Bukas ulit ha. Yes, thank you. Okay, host, thanks at sa lahat. Yes. At si Titang Malantas, magkita po ulit tayo bukas. Medyo na late lang kayo ng konti ni Mr. Danilo Dan Navarro, but still, we have our live streaming tomorrow at 7 p.m. or 8 p.m. ako mag-start. Makikita nyo naman, nakabel ako sa inyo. So, maraming salamat po at God bless us all.
And Mr. Justin Bieber, thank you for visiting me on my live streaming. Dad Edit TV, hello, thank you to you. Maraming salamat dahil sa walang sawang pagsuporta. Also to Ma'am Filipina Swedish Vlog, Ma'am Echo Deco 20, thank you. Thank you to my CC, Gara Dishes with Love, Gandang Honey, and Darna Alec OFW UAA. Thank you so much and have a nice day. Have a good night to all of us. And God bless us all. Thank you. And for now, may I say goodbye for now. See you again tomorrow. Goodbye, everyone. I love you all. Bye bye.